making me better. Making me else. Boracay vibe or San Juan vibe? Ano hanap mo? Ang ingay. So ano yung mga bida-bida? Welcome back to our classroom. So yan yung mga bida-bida na natatangan sa Bali-Bali. This is a raw vlog. Isipan ko lang na gumawa ng vlog ngayon. Ito tayo sa Bali-Bali, sa Binmale. Ganda ng ambiance, parang San Juan. Para siyang ang tawag mo. Ang ambiance ang ganda. Ang ganda ng ambiance, tignan nyo. Ang ganda kasi ng setup. Hangout siya. Bar siya na malapit sa Baywalk. Actually sa Baywalk siya mismo. Yung hangin galing sa dagat na aamoy hanggang dito. Sarap yung feeling. So again, this is a raw vlog. A quick vlog. Ewan ko kung ilang minuto. Baka segundo lang to. Chill lang. Very light lang yung vibe. Ganda. So clarify ko lang. This is not a paid advertisement. Baka naman bali-bali may discount na rin ako sa susunod. Kasi sabi ko yung totoo, kung pangit o hindi yung isang lugar. Ito okay siya. Hindi mo na kailangan pumunta ng La Union sa San Juan para mag-chill along the beach, kundi dito okay na, Binmale. So kung gusto nyo ng mapupuntahan within Pangasinan lang, Bali-Bali, Boracay vibe or San Juan vibe, ano hanap mo? Ang ingay. Boracay vibe or San Juan vibe ang hanap mo? Hindi mo na kailangang lumabas ng Pangasinan. Dito sa Binmale meron Bali-Bali. Ganda. And I am actually having fun here. At ang baka na ito, they are actually observing the protocols. They are actually observing the IATF protocol. So, safe ka rin dito. Hindi ito paid advertisement. Hindi ito sponsored by Bali-Bali. Pero Bali-Bali baka naman. Saka yung mga staff nila very accommodating. Saka yung mga staff nila very accommodating. Saka yung mga staff nila very accommodating. Yung mga staff nila very accommodating. Very accommodating weather in this most functional disaster. Ganda, live bands. Tapos ganito yung mga lightings, hangin from the beach. Hang out with friends or families, pwede. No cry. Tapos may pa-reggae pa na style ng mga singers nila. Ang maganda pala dito, kahit gabi, may mga nagbabantay ng mga pulis.
talagang siguro nila na safe na safe yung mga bumibisita dito and they are observing the protocol. Okay, alisin ko na to kasi mahangin naman dito. So that's the wrap, everyone. See you next week.